Hello mga best friend ko, ayan, welcome again sa ating DeVez kitchen. So, meron na naman tayong simple recipe mga best friend, pero the best to promise. So, ang recipe natin today mga best friend is ang ating tuna omelette. Ayan, so, ang unang-unang ingredients natin mga best friend ay ang ating tuna in can. So, nagbili lang tayo sa market, and then meron tayong kamatis or tomatoes, meron tayong spring onions, meron tayong garlic, and meron tayong egg, and of course ang ating oil, salt, and pepper. So unang-una mga best friend, ilagay lang natin yung yung spring onion. Yan, lagyan natin mga best friend. Yan. Natin ng pepper powder yung egg natin, and then salt. Kawali natin best friend, maglagay lang tayo ng konting oil. Pag mainit na yung oil natin, igisa lang natin ang ating bawang hanggang brown na siya mga best friend. Ilagay na natin, igisa lang din natin ang ating sibuyas. Ilagay na lang din natin ang ating kamatis. And then ilagay natin ang ating tuna. Then haluin lang. Natin ang konting pepper. Lagyan natin ng kaunting asin. I-mix lang natin. So, ayan na mga best friend. Luto na yung tuna natin. I-set as is. So, mga best friend, na-set aside na natin. And then, iluluto na mga best friend sa pan. Ulit. Lagyan natin ng oil. Igisa lang pala natin ang ating cherry tomato para sa ating decoration sa ating egg omelette. Ayan. Para tomato natin mga best friend na pang lang aside natin, and then lulutuin natin mga best friend sa pa din na oil. Hindi natin magpapalit ito, yan na lang. And then lagyan natin yung egg mga best friend. Nahihinaan lang natin yung apo best friend. Na i-flip ko na yung egg, and then ilagay natin yung friend, na ilagay ko na yung tuna, and then lagyan lang natin ng sesame seed. Optional po ang sesame seed ha. Hold lang po natin yung egg natin. Hold. Mga best friend, nandito na po yung tuna omelette natin. Luto na siya, and then lagyan lang natin ng some sesame seed sa ibabaw. And then lagyan natin ng tomato. Best friend, ayan na po yung natin, egg omelette, tuna egg omelette. So, serve, and titikman natin of course kung ano yung lasa ng ating tuna omelette here. Ayan mga best friend, the best to promise. Ayan, medyo maalat siya mga best friend. Ayan, isasabi ko sa inyo totoo, medyo maalat siya siguro kasi yung tuna is maalat na siya. So, kunti na lang dapat yung asin na ilalagay ninyo. Ayan. So, and of course, ang next mga best friend, kainan. So, ayan na mga best friend. Kasi wala naman akong extra kanin. Ubus na. So, ubusin. Hindi na ako makapagdagdag. Ito ang tunay na diet. Kasi wala nang maidagdag na kanin. Pero, sarap pa sanang kumain. Pero wala na tayong kanin. So, ito na lang ang natin. Ayan. Honestly mga best friend, masarap siya. Kunting maalat lang. Pero, ang sarap niya sa kanin. So,
Sobrang sarap and the best to Paramis. So maraming salamat sa panonood mga best friend, and hope you enjoy this cooking and mukbang today. And of course, don't forget to subscribe. Bye-bye. The best kayo. Promise.